May bago tayong challenge. Ni-request ng isang subscriber, karambola daw. So dapat papasok yung uno doon. Karambola, 7. Diyan. Pasok din. Game! Larga! Pasok! Wala na. Awit na. Kung hindi makuha ko uno, makuha ko si Player, Totoy, Daga. Okay, wala. Awit na. Coco. Kami dalawa ba rin? Mahirap na yun. Oy, wala na. Next player, Richard. Julio. Ay, wala na. Tristan. Katong seryoso mo. Wala na. Randy. Jordan. Yun. Baliw. Oy! Ito yung champion sa backshot last time. Saan eh? Jam-jam, ang sunod rin eh, si Akin ang Marantaw. Last. Kita mo, isa mana? Sultan. Layo. Sultan, smile ka muna. Sultan. Sultan. Ayos yan. Ano yung kapasitas? Sayang. Player. Sultan, sabutay, grabe. Ayos na yan. Wala. Blackwell. Wala, Blackwell. Yun. John. Ayun. Ay! Sarge! Ayun, Sarge! Sarge! Kilik! Yun! Sayang. Next. Nakalayo pa ito eh. Wala na. Iskirdi! Ilat o magkilig. Wala na. Scratch. Okay na. Double shot. Mahirap yan. Mahirap talaga. Pasok na. Kira sa ng mayor ng Marantaw. Boyet Kalamba. Champion Boyet. Klaro-klaran. Boyet. Okay, double hit. Double go.